Hey guys, it's me Nix again. Ngayong araw pag-uusapan natin paano nga ba ako nahilig sa pagmumotorsiklo. Let's go! Ayan, so kwento ko sa pinaka-umpisa. Noong una, talagang hindi naman ako mahilig sa motorsiklo eh. Parang para sa akin, delikado ang pagmumotorsiklo. Gawa na rin na madami akong kakilala na nididisgrasya sa motorsiklo. Meron mga nakasurvive, meron din syempre mga nauna na. Noon pa yun college yata ako, that time, college ako. Medyo natatakot na ako na magmotorsiklo. Gawa nga noon na sabi nila, delikado daw. Actually, totoo naman na delikado naman. Kaya mula noon, sinabi ko sa isip-isip ko na hindi ako magmomotorsiklo except kung magkakaroon ako ng big bike. Yan. So, yun yung condition ko sa sarili ko. Hindi ako magmumotorsiklo except pag big bike yung motor ko. Kasi para sa akin, pag big bike, mas safe eh. Then, yun, mga college pa ako nun. Then, fast forward, nung nagtatrabaho na ako, hindi ko pa rin naman gusto magmotor. Medyo natatakot pa rin. Until one time, dito ako sa Maynila nagtatrabaho. Then, nag-put up ako ng business sa province. And ang ginagawa ko, weekly ang biyahe pauwi ng probinsya. So, medyo magasto yun. Sobrang magasto. Every week, gumagasto ako ng around 2,500 para sa crudo, para sa toll gate nung aking Montero Sport. So, every week, talagang super every week na 2,500. Kasi, syempre, start up yung aking business. Start up pa lang siya, hindi pa siya self-sustaining. Kailangan talagang i-manage siya. So, di ba, syempre, pag umuwi ako, from dun sa bahay na inuuwian ko, papunta dun sa aking business, yung Montero pa rin ang aking gamit. Everyday, umaga at saka hapon. And then, nasakto din, karoon ako ng scholarship sa Australia. Then, nung pag-uwi ko dito sa Pilipinas, hindi pa ako required na mag-report sa office, kundi meron pa rin kaming study, kaso naka-study from home. Isinabay ko na doon yung pag-manage ng aking business. So, everyday na, hindi na lang weekend. So, everyday, papunta at pauwi, yung Montero na yung gamit ko. And then doon na pumalo yung gastuhin. Grabe. Parang umaabot na yata sa around 3,000 yung weekly na gasto ko para dun sa Montero. Syempre, napakalaki na yun, 3,000 weekly. Doon ko na naisip ngayon na dapat siguro meron akong ibang mode of transportation. So, ayoko namang mag-tricycle kasi hassle mag-tricycle. Doon ko naisip na, sige na nga, bibili na ako ng motor. So, diba, ang condition ko is dapat big bike. Medyo na-delay ng konti, hindi ako nakabili kasi wala naman akong perang pambili ng big bike. Tapos, yun nga, ayoko naman ng small bike. Nalaman nito may sponsor. So, one day, malapit yung birthday ko nun malapit yung birthday ko. Nag-decide siya, tara, bumili tayo ng motor mo, sabi sa akin, no? Tuwan-tuwa ako na sinabi niya yun. Pero syempre, medyo langanin pa rin ako kasi, diba, nahiya din naman ako kay sponsor. Sabi sa akin, bibilan daw niya ako ng motor. So, one day, punta kaming dealership ng motor. And then, ayun, nabili itong MIO i125S. Kinash niya itong MIO i125S, binili niya para sa akin. Doon ako nagkaroon ng motor. Hindi pa natatapos yung kwento doon. Siyempre, alam nyo, beginner ako nag-umpisa. Talagang very little knowledge ang meron ako with regards sa pagmumotor. Itong MIO i125S, kinonsult ko pa ito sa aking brother-in-law kung ano bang magandang motor. Sabi niya, mag-MIO ka na lang. Pero parang ang sinasabi niya at that time is yung MIO Sporty. Pero nag-decide kami, mas maganda kasi itsura na itong MIO i125S. Mas gusto din ito ni sponsor. Kaya ito na yung binili niya para sa akin. Sa mga hindi pala nakakaalam, I consider myself as a beginner motorcycle rider, mainly because napaka-limited ng experience ko with regards to motorcycle riding. I never owned a motorcycle before. Wala akong motor, nakikihiram lang dati, pero yun nga, alam ko lang i-drive siya based dun sa natutunan ko nung ako'y bata pa, nung tinuturuan ako ng aking tatay para mag-drive ng manual na motorcycle. Pero basically, beginner rider talaga, beginner motorcycle rider. Sobrang takot na takot akong mag-drive ng motor. Meron akong kwentong nakakatuwa sa inyo. Alam nyo ba na nung unang beses na drive ko to,
Sobrang takot na takot ako. Pag lumagpas na ng 30 kilometers per hour ang aking takbo, sobrang takot na ako. Kasi doon sa amin, syempre, probinsya, maraming aso. Maraming asong gala. Hindi nakatali yung mga aso. Talagang takot na takot ako na baka pag nagmomotor ako, tapos mabilis, baka biglang may tumakbong aso, hindi ko maipreno, sumemplang ako. Yun yung number 1 na kinakatakot ko noon. Ewan ko kung pare-pareho ba tayo na ganun ang naramdaman nung unang nagka-motor. Nung unang nakahawak ng motor. Pero yun, honestly, talagang sobrang takot na takot ako. Hindi ako tumatakbo or hindi ako nag-drive ng more than 30 kilometers per hour. Siguro nung unang 400 to 500 kilometers na itong Mio. So yun nga, diba? Balik tayo sa topic na I consider myself as a beginner motorcycle rider. Actually, but until now, I still consider myself as a beginner rider. Gawa ng yung seat time ko sa mga motor is very limited pa lang. Super limited ang aking experience with regards sa pagdadrive sa motor. Tignan nyo ito. Itong aking Mio i125S is 2,626 pa lang. 2,626 ang tinakbo. Yung aking Yamaha MT-09 600, I think 600 kilometers pa lang ang tinakbo. Napaka limited pa rin na experience ko with regards to motorcycle riding. Kaya I consider myself as a beginner rider. Kaya yun, hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako. Kita nyo sa mga previous videos ko, nahihirapan ako sa EDSA kasi super siksikan, etc. Kasi talagang naninibago ako. Ibang iba siya dun sa experience with regards dun sa pagdadrive, lalong lalo na kung dun naman sa probinsya lumaki. Gaya ko, dun ako sa probinsya lumaki. Nung nagtrabaho ako, saka na lang ako nagpunta dito sa Maynila. And ayun, so iba yung experience. Pero with regards to driving naman as a whole, meron akong Montero Sport. So yung Montero Sport ko, 6 years na yun sa akin. Binili ko siya ng brand new, 85,000 yun. 85,000 kilometers na yung tinakbo niya. So medyo experiencado ako with regards sa driving ng 4 wheels. Medyo lang. Hindi pa ganun ka super experienced, pero medyo lang. Pero sa motor, talagang sa motor, wala pang 3,000 kilometers ang seat time ko. Kaya sobrang nag-iingat pa rin ako. So, tagal ng stoplight. Ayun, so napakabagal talaga ng Mio i125S. Nakasagat na to eh. Yun. So dito sa Mio i125S right now, hindi na ako natatakot na isagad siya. Hindi siya nakakatakot isagad, hindi kagaya nung Yamaha MTO na pag sinagad mo talagang hilain ka nun eh. Dito sa Mio i125S, okay lang, sakto-sakto lang, hindi siya nakakatakot na. Medyo nasasanay na rin ako sa pagdadrive, kaya hindi na masyadong ganun katakot, hindi na ganun katakot. And syempre, tuloy-tuloy pa rin akong nagla-learn ng skills. Hindi dapat tumigil yan kasi syempre alam naman natin na hindi ko pa na-encounter yung mga na-encounter na ng mga veterano nating mga motorcycle riders. Marami pa akong kakaining bigas. Ayokong bigas kanin na gusto ko. Yun. Yun yung aking experience dito sa aking Mio i125S. Siguro next na pag-uusapan natin on my next video is yung regarding naman dun sa Yamaha MT-09 ko, kung bakit yun yung napili kong motor at hindi yung ibang big bike. Naku po, umuulan. Malas. Umuulan na nga. Nakapatay tayo nito. Bawal magkasakit. Meron nga palang pag-giveaway ang Masters Bike Shop. Check the link yung nandito sa taas. Kung gusto nyo manalo ng mountain bike, folding bike, weapon accessories, weapon hubs, at saka weapon helmet, check nyo yung link at merong pag-giveaway ang Masters Bike Shop. Check nyo yung video, check nyo yung description nya, at malalaman nyo kung paano kayo pwedeng manalo ng mountain bike. Yun, medyo maulan na, pero let's end the vlog. So thank you very much for watching. If you enjoyed this video, please like, comment, share, and subscribe. Ride safe always tayo. God bless and peace out. Let's go!